mahina niyang buhay ini, oh. Dahil na nga nakabugti kasubangge, pipagpahilamon pa ako digdi sa makamuti niya. Kaday man ini maurunod. Kasi gipagparatiri make, iaragi-agi ang gitawo. Tama kini karabuto na. Bangan man na, grabe na ang kasipsik ko. Iuli ko kiugangan, habok tanggapon. Pakaagumamo nga dyan, oy, uli mo nga sa kuya. Ay na nga ni pigpapabugte, paano pang maligayahan ang buhay? Aday! Ay pala, ka para ngayo-ngayo mo man yan. yan nga ang problema. Ho. Dahil na ako pinabugti ni Agum. Bugti na naman. Duwa ng bulan, dahil ako pigpapabugti. Yan nga ang problema. Maray ka, tatig papabugti ka gano'n. Oo, malinin kada sa rumta, kada tikwil. Maray mati, bugti ka. Kaniguang. Kaya baga, everybody happy. Kaya may baga mas Bako man nga ni everybody happy. Tako nga ni, dahil ako happy. Kaya nga nagkabugti. Pipagpahilamon pa ako sa makamuti niya. Dahil man maurunod. Araw ka, tigparti makan muna. Sa kabagakan. Anunod ka, pairarom. Bako na, pabuskan. Siyempre, nalasok. Iuli ko na kung tapalin si Agum. O yung ano, nadag ko nga kasuba Agum. Iuli mo na kiugangan mo. Ang surason sa kuya. Pag-aguma mo nga dya. Paka burbugtiin mo kang panahon. Iuli mo. Mabagat tinanggap. Iuli mo na kuta. Iuli ko kuta. Na, ano, ito pa ng taramong dahil na. Dahil natanggap Dahil ako. na, oo. Palibong nga sa kuya mo. Yung nga ito kampaling ni Uganga. Dahil ka ngayon magpartabil kaya arong kang tabaan. Masangatan ta ka ngayon, no? Araw kalit di buwan mo. Pasulada na, palki maura. Sunod ng taka ha. Ang pag-ulit ng taon, lumaba ka. Lumaba? Lumaba ka. Pero may man nga akong naglalaban. Ay, manggiraray baga. Sabagay, naglalaba ka din. Ano pa daw pa ang piling gibuhon? Magharo ka. Magharaw? Pero may na nga akong nagharok pa din. Iurula nga ni Pirme. Pakaharo ka ko, iula. Arayunig ang luda. Magluto ka. What? Ural daw pala ako kiluto. Ural daw kiluto. Yung pag ma-iris ko yun lang nga ni. Diduhulan ko pa nga na. Hihunit ko pa. Bali mong magrarap pa yun. Sa kuya kayo, hindi gigibong ti agaw. Nasusuyo mo kisarong ka. Nasusuyo, saro sana. Ano daw ang pinakadabis ka na di? Naku dahil ka mong pagalgayon. Sigaro pide. Sige da, pide. Saan kalabit siya na? May mate. Ano pa daw ang pinakadabis ka ang panigibuhong ko? Ano na tang palingon ko si Agong pagkakabo? Mas lalong dahil ka makahabog tayo. Da eh? Da eh. Pag tinampaling mo, sabagay, pwede pag tinampaling mo, madismayo, bugtian mo. Sumaya daw? Oo, dahil makalikrama. Ano daw, ano? Ay, mo. Sala, ano daw, ano? Dapat ka. Suyuon mo. Suyuon ka? Paglawag pa sa naawag ka. Oy, may nalingawan pa lang kita. Ano? Timplahan mo kita kape. Kape? Oo. Dahil mo nagkakape si Agong, puro gata. Gata? Dahil nagaling na sukar. Sublado mo nagpalit sa sukar lumasan daw? Oo, dumumang ka sa araw. Ano ba ka? Oo, gibuntang may Diyos. Iyan pala ang dapat. Timplang mo tigatas. Oo. Pero ano para sa imo? Ano nung dapat mong gibuhaw? Naday mo pa nagigibo para sa iya. Ngayon makabugti ka. Pigaganan ako bumakal na ako sa aeroplano. Aeroplano? Dahil nga akong trabaho. Ano yung bakal ko kanalbayan? Grabe na. Daway ka pa di kan. Malibong ang payo mo. Hindi man nagiging parking kung halimbawa igwa ka ng pambakal. Isabit sa maganda niya sa Makahoy. Baka ibang aeroplano ka. Ibuong ka ng hanging bridge. Sige na.